Ino! Opa. Hoy, ikaw na laging galit. Lagi kang nagtatampo pero wala namang dahilan. Nagagalit at nabibwisit ka sa jowa mo pero wala namang ginawang masama. Sana tandaan mo na ang toyo sa usawan hindi inuugali. Hoy! Shoutout natin ang mga taong isinasabuhay ang condiments na toyo. Oo. Ikaw yun, mahal. Ikaw yun. Hoy, minsan ang toyo ay hindi lang pambabae. Ang toyo ay para sa lahat ng gender. Na kung saan talaga nga namang mixed emotion at trip-trip lang nila na magalit sila sa jowa nila. Diba? Mahal! Happy Monday! At syempre napapakinggan mo ang Spicy Opa mo sa radyo na talaga nga naman pag natikman mo hindi may toyo, hindi maalat Hahanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino at makakasama mo ko 69 tayo, 6 to 9 p.m. Ako ang iyong makakasama at ako ang bahala sa kwentuhan lalo na sa relasyon nyong 50-50. Bakit? Kasi panay ang away nyo kahit walang dahilan. Diba? Minsan ang talagang sanhi niyan ay hormonal imbalance ni jowa. Wala sa mood si jowa, 'di ba? Minsan kasi kapag sinabing toyo, mahal, definitely kultura 'yan ng Pinoy na pagdating sa relasyon, ay nako, madalas itong halo-halong emosyon, 'di ba? Aminin nyo, minsan yung toyo ng jowa mo ay gusto niyan lambing. O, 'di ba? Gusto niya na ay talaga nga namang hawak-hawakan mo siya, diinan mo ang masahe. Halo-halong emosyon talaga yan. Minsan galit, minsan talaga nga namang wala sa mood, at minsan kailangan lang talaga ng lambing. Diba? Pero dapat, mahal, kapag ang jowa ay tinoyo, huwag mong sasabayan. Kumbaga, kontrolin mo. Kasi at the end of the day, mahal mo yung tao, and at the same time, ginusto mo yan. Ginusto mo mapunta dyan sa relasyon diba? Kaya tunay sa ating Chinitalks, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo na si DJ Kim Chino. Ibibigay ko ang 3 approach sa toyo ng jowa mo. Talaga nga namang interesado yan kasi alamin mo. At alam ko na ang jowa mo ay hindi mo ma-predict. Ito na, mala. Una, pag tinotoyo, patungan mo. Patungan mo ng Band-Aid. Ito yung sinasabi natin na first aid bago ka lumaban, di ba? Definitely, huwag mong sasabayan ang galit ni jowa. Kapag ang apoy ay binuhusan mo ng gasolina, ay sinasabi ko sa'yo, lalala at lalaki lalo ang apoy. Di ba totoo naman? Kaya huwag mo na siyang tanungin kung bakit ka tinotoyo. Kasi minsan ang pagtanong ng bakit ka nagkakaganyan ay trigger word. Lalong magagalit at lalong sisiklab ang pagkatoyo ng jowa mo. Alam ko yan. Minsan ko nang tinanong yan. Pero in fact, in order for you to have a first aid, ay talagang validate mo. Don't invalidate the feelings of your partner. Kahit mababaw pa yan, ay sinasabi ko sa iyong may dahilan yan kung bakit tinotoyo. Diba? Marahil small detail or meron kang nagawang maliit pero talaga nga naman nakapag-trigger ng toyo, ay naku, alamin mo. Diba? Minsan kasi naiirita yan Naiirita yan kapag tumitingin ka sa iba. Naiirita yan kapag naging malambing ka sa iba. Kaya make sure na alamin mo ang dahilan para next time hindi na siya magtotoyo. Diba? Minsan talaga hindi natin talaga nakikita 100% yung mga actions natin. Pero it's a trigger para sa jowain mong toyoin. Kaya wag nang sabayan, okay? Wag nang sasabayan ang mga ganyang mood swings ni jowa para hayahay na ang buhay, and at the same time, makabawi ka man lang sa bembang. Anyway, malisa pa lang yan. Huwag ka mag-alala, hanggang 9 p.m. naman si Kim Chino. But for now, balik na tayo sa pangmalakasang music. And of course, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!